Hello everyone! So, adikit yan na magluluto san aton sura. So, nagpakalad kadak dida na san chocolate from cacao. Wow! So, ayun. Tas padisan tayo san lumpia. Chicken lumpia. At yon ang aton panhalo san aton chocolate kay kumaladkad na. Bubutangan ko siya san asukar para tumamis. 'Di ba? Kay iton siya matabang pagwaray asukar. So that wow, bubutangan siya daton san asukar. At habang naguhulat ako maladkad, ginuukay-ukay ko ton siya, ginuukay-ukay kay para an iya bugos-bugos matunaw. Para waray siya bugos. Para maluto na. Kaya kailangan sana waray siya bugos-bugos. Kaya para pagkaon mo, di bang kinasa mo dila. So, san kuan dida marasa iton siya ighalo, di ba? Sa luto pwede lat dida magtsokola magkuan naniton magchampurado, di ba? Karasa sana. So dilak nakakachampurado kay tungod sang kamahal na yan na san Milo tas tableya ay Milo kay pwede waray tableya kami kuan na tsokolate Milo na kamal san Milo dosinan usa ba grabe. So iton nagkuha na lak tsokolate kay para kuan manggihapon maganalatan champurado. San naluto na siya nagpapaso nakdidasan akon karaha. Tas may mantika na siya kay magluluto na kitidasan lumpia. Yon. At kanina nagkuha na ako ng asawa san bulad nag-aro. Tapos, papadisan ito naman san bulad. Dani namon lumpia na naging papalit. Kuan siya. Naniton. Dani niya lumpia. Malain kay kuan. So, yun na nga. Na akong naging papalit nga lumpia sa tindahan is saring pa apiki na sa finish line. Kay, may iba na rasay. Pero yan na ako napalit na lumpia is for goods naman. Yung pa all goods, 'di ba? Marasa naman siya bago la siya nga palit. Kaya pag nagba-brown out kasi nai-stackan mga frozen food sa freezer. So naglalay niya rasa. Baga siya na rurubat, 'di ba? So kuan, mapay na lang ako napalit is bago la. 'Di ba? Rasa na sa nga. Madalian lang ang luto. So ayun nga ni nagparapito nakdida kay mga gutom na. Dire kay ore kasi naglabas nga isda so ito na lamang sura tsokolate bulad tapos kuan lumpia mo na la ito namon sura ton dida kamo na naman yung sura. Marasarat nga kuan lumpia kuan na niton Shanghai. Marasa lawat siya. 'Di ba? Ang baboy waray pak makatry sana. So ito nila. Ako na ayon sa Shanghai is an sauce. Marasa an sauce. 'Di ba? Ton. So pwede na siya damo na siya kay kuan siya napulo nga lumpia kabugos ton na kuan na niton marasa na ayon ako nasawa dane kasi napalit kami di ba napalit nga ni kami pag malain nga ni ba ayam man napulos pakaon tanan sa ayam tago kaonon mo pa ito na malain na ba anak kundi ba maglain mo tiyan. Di ba? So, ito siya, gimbali-bali ko siya kay akong mantika dida binadjit la. Diba? Binadjit la dida akong mantika. So, kung hain pa mabusag, maupa na akong gin kukuanan. Gin piprituhan. Ton. Tapos, kahuman sana nagprito aks dida san kamuti. Kay may nasalin na kamuti kagabi na naparot ko na
Pero waray ko maprito ay tungod sa naubusan aksan mantika. Prito la siya. Waray siya sukar. Pero gutay lang akong mantika mao na salinan. Padis gihapon pagkaon. Pamangkaon kamote naman. Love nyo guys, marasa kasi ang kamote. Lalo pa kag kuan kamote Q, fried kamote, di ba? Pero dak talaga na ayon san. Kuan dida, tuon lang kamote. So, common ko dida pagprito sa kamote, sumunod na didaan bulat. Diba, sa rin ko nga kanina sa iyo, nag-aruan akong darling san bulad. Yun. Diba? Kay nakon darling nga ayon san bulad. Pero da nabisan ayon sa san bulad na susumhan gihapon. May pagsumhan gihapon. Diba? Nakakuanak nila pagkuan. Nakuha na nga nito na kamuti san tubig na barang nababad na kay ni sanaw. Pero ginhuwaran ko itong siya tubig, diba? Inhuwad ko niya tubig. Ang iyala sa ano nga sali. Mato na bumabad sa ano. Tas iton, may ito naman bulad. Actually, marasa iton siya nga bulad. Dire siya matabang, dire siya maasin. Sakto laya rasa. Yon. Tapos, kahuman ko dida, magprito, nangaon na kami dida. Ba, kita niya yung finished product. Sana kung pagluto. Marasa talaga. Sa ring pa, the best. The best talaga, talaga. Ano ba yun? Diba? Pero ako, ba, liit makambulad kay may daman lumpia. Lumpia lang sa kalam. So, ayun na nga din natin finished product. Lumpia, bulad, kamuti, at chocolate